today's vlog mga ka-smart. Okay, nandito ako ngayon malapit sa may City Hall ng Baguio City. Okay yan, pag bumaba kayo dyan, nandyan na yung Rizal Park at ang pamusong parke ng Baguio, ang Burnham Park. Punta ko dito sa may Kayang at baba ako dun malapit sa may Hilltop, papunta dun sa bilihan ng mga pasalubong. Okay, shout out muna nga pala kay Jo Marie D. Dilamasa. Muntik ko nang makalimutan, Lodi. Ay, maglakad-lakad dito si Absman sa may Kayang. Malapit na ang mga aking pupuntahan. Papunta dun sa may station at lakarin na lang natin para makatulong pa tayo sa kalikasan. Ay, maganda ngayon dito sa may Kayang at sa iba pang parte ng market ng Baguio. Malinis na, hindi tulad noon. Ngayon maluwag na yung mga pathway nila at baka sakaling meron akong makitang damit dito sa may Kayang na made in UK, baka may matsambahan si Absman. Samahan nyo si Absman maglakad-lakad dito sa may Kayang. Okay mga Sparks, samahan nyo ko rito hanggang dun sa may Magsaysay Avenue. Yun yung City Hall ng Baguio. Dito kami sa may gilid ng City Hall. Dito kami dito sa may market maggagala. Kayang Street. Oh, dalawa pa. Pero tinapay. Sarap-sarap yung tinapay. Wow. Dali. Saan? Saan ba yung wagwagan dito? Gcash.
Hilltop Market. Okay dito. Jogging pants no. Hinay-hinay lang. Dito pala yung mura. O yan, kung bibili kayo ng mga made in UK. Dito yan sa Hilltop. Mas mura dito kaysa doon sa Session Road. Yun nga lang, Kaniro. dadayuin nyo rito eh. Totoo naman. Session kasi mas ano yun, malapit. Hindi siya maganda yung pwesto nila. Mahal siguro yung upa nila doon. Sugit na. Yun, yung Hotel Venice. Wet market. Ito yung wet market. Yan, ano yung public market dito, no? Kalat-kalat, ano? Meron na naman sa baba. Wet. Meron dun sa baba, meron dito. Yan, dati mano rito eh. Magulo kapag umakyat ka rito eh. Hindi ka makalakad ng diretsyo. Makipot yung ano, ng mga nagtitinda. Daming pwesto sa gilid ng kalsada ngayon, medyo maluwag na. Kasi pag ganitong dala mo dyan, ganito, ano sila eh. Yes po. Kanan tayo.
Meron na nawalan. Sarado yung May binukasan na. sisimba. Nauhaw. Yes, ma'am. Thank you. Tingnan mo, wala na yung mga orange pa binibili. Orange saan? Yung ginagawa kong juice. Malilit ano? Tinudurog lang yan eh. Doon tayo sa dulo. Ano? Ha? Dulo lalabas. Siguro no, ano, daming tao doon. Crossing ng tao yun ano.
Dahil ganito parang hawak nito. Dito hanggang bahay.